Mga guys, good morning. So, February 4 ngayon. So, first time may nag-rent ang ating pressure washer. So, samahan nyo ako mamaya. Ibablog natin yun. So, sa mga gusto mag-rent ng pressure washer dyan, along Metro Manila, contact nyo lang po ako. Inalagay ko na lang po sa description para nyo po makakontak. Let's go! Mga guys, nalagay na natin sa motor. Okay na, alis na tayo. Let's go. Alabas yan dito. Ayan. Tayo mo lang, kakaano lang eh. Yan. Kaya nilagyan ko lang ng goma yan kasi umiikot kasi yan eh. Umiikot. Kaya nilagyan kong goma. So yun mga guys, tapos na yung paggamit ng pressure washer natin guys. So uwi na ako. So maraming salamat sa panonood nyo. So ayan, nabalot ko na rito. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please like and share and subscribe na rin po dito sa Lance Vlog. Maraming salamat. Paalam.